Guys, magandang araw. Welcome back to my channel and welcome back po kay Honor Game. Okay, lagi tayo mga lods. For today's video mga lodi, laro tayo ng mythical animal. Okay, dito yung mabilis ang pera. Mabilis manalo, mabilis din matalo. Kaya tayo agad tayo dito sa una. Ayun. Times 10 yan mga lods. Okay. Kung halimbawa, bara natin 10. Times 10 yan. Kung jack, barahan times 11. Okay. Kung queen, times 12. Basta ganun lang ang labanan nila dyan. 50 pesos pa rin tayo dito kay dragon na tong animal na to. Talo tayo agad mga lods. Pas lang tayo doon mga lodi. Jack. 600 talaga yung talo natin dyan. Biglang nabukasan agad yung natin mga lodi. Yung tawag dito. Yun, queen, times 12 yan mga lods. Biglang nabukasan agad yung puhunan natin. Times 12. Okay, 1-4 na yung pera natin. Diba? Ganun lang kadali manalo dito. Ganun lang din kadali matalo. Kaya dapat ingat-ingat din sa paglalaro eh. Ano lang. Yun, panalo tayo dyan. Times 8 yan mga lods. Okay, panalo tayo. 8 times 50, nasa 318 panalo natin dyan. Okay, goods. Pero goods pa rin yan mga lods, diba? Okay. Magpas muna tayo mga lods. Baka biglang lakihan ni banker yung ano niya eh. Ay, panalo sana tayo ng times 13 mga lods. Sayang. Hindi talaga tayo nakachamba ng times 13. Bad trip. Di tayo nakasabay doon. Wag muna tayong ulit sumabay ngayon mga lods. Ay, fuck. Tapos pag tumaya tayo, no? Sayang yung dalawang round mga lods. Kaazar. Piso lang kaya natin mga lods. Lahat pala pa kahit piso, no? Kaya natin. Talo tayo. Pero talo tayo piso. 11 pesos na agad. Piso lang tayo ako. Lahat pala di na ako tumaya eh. Nakita na tayong 50 pesos mga lads. Kaya nandito ulit sa kay Dragon. Yung Dragon yung tsura niya eh. Yun, times 7 tayo mga lads. Okay. ₱10 lang tayo mga lads. Ay, sayang. Bad trip. Alasana yung bunker. Putik. Panalo tayo sana ng times 11 kung 50 pesos yung ano natin. 104 panalo natin dyan sa 10 pesos na yan. Okay, wag muna tayo tumaya mga lads. Bawi ko sa bunker. Nakadalawang sunod eh. Kasar talaga. Pag di ako tumataya, ang bababa ng bunker. Ay, no. Tinayaan ko ng piso yan, panalo si bunker yan. Tinan. Sinabi na nga ba eh. Tala tayo times 2, 20 pesos yun mga tik. Ay, 11 pesos lang mga lads. Okay lang. Ibalik tayo 50. Okay. Sana manalo tayo dito. Huwag na nga muna tayong pumas. Yun. Times 10 tayo dyan mga lods. Nasa 400 plus panalo natin dyan. 475 panalo natin mga lodi. Okay. Okay, dyan pa rin tayo mga lods, 50. Dragon. Isa pa lang yung mythical animal natin na yan natin. Hindi muna tayo lumipat sa iba. Yun, times 6 tayo dyan mga lods. Kasi 6 yung barahan natin.
Ayun nga pala mga lods, dito sa mga videos ko, pinapakita ko lang kung paano ako kumikita at nananalo sa mga ganitong earning application apps katulad ni Honor Game. Nasa inyo na po yan kung gusto nyo rin maglaro katulad ko. Kung gusto nyo i-download ang Honor Game, nasa description lang po yung link. Okay. Ay, talo tayo. Bad trip. Nasa description lang po ang link. Click nyo lang po yun para legit na Honor Game ang inyong ma-download. At syempre, para pag legit, hindi kayo mahirapan mag-cash in at mag-cash out. Okay? Okay, 50 pesos pa rin tayo dyan kay Dragon. At syempre mga Lodi, gamitin nyo rin po ang aking referral ID para makatanggap kayo ng daily gold coins. Okay, panalo tayo dyan mga Lods ng times 12. Palike and subscribe na rin po sa aking channel mga Lodi, and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video dito kay Honor Game. Kaya huwag nyo na pong sayangin ang inyong araw. Manood na po kayo sa akin lagi. Ay! Di ako nakataya. Buti na lang di ako nakataya. Talo sana tayo mga Lodi. Kung tumaya ako, talo tayo. Pero okay na rin yan at hindi tayo nakataya. Hindi rin tayo natalo. Okay. Okay, tayo na ulit tayo dito ng 50 pesos. Okay. O yun, times 7. Panalo tayo dyan. Mga Lods, 1K lang po puhunan natin. Nasa 3-4 na po ngayon ang ating pera. Hindi na po masama yan. Diba? Maganda na po yan dahil dito nanalo na po tayo mga Lodi ng 2K plus. Okay. Another 50 tayo natin dito mga Lods. Yun, times 12 na naman yan mga Lodi. Times 12, times 12. Okay. Panalo na tayo dyan mga Lodi. Times 12 po yan. Okay, 570 rin yun mga Lods. Ang sarap naman. Nasa 4-3 na po ang pera natin. 1K lang po ang puhunan natin kanina. At sunod-sunod na yung panalo natin dito. Natatalo man tayo, pero ayan, katulad yan, talo tayo. Pero hindi naman ganun kalaki, mga Lods. Ay ngayon, malaki yan, matik yan. 415 talo natin dyan. Buset. Pero hindi naman masamang mag-backout na yan, mga Lods, diba? Okay, wag na tayong tumaya. Times 12 sana yung tataya natin. Pero okay na yan mga Lodi. Kumita na tayo ng 2.9. Okay? Exit na tayo dito mga Lods. Withdrawin na po natin ang panalo natin. 2.9 yan. In less than 10 minutes nanalo tayo ng 2.9. Okay, diretso na yan sa aking Gcash account mga Lods. Ano pang hinihintay nyo? Saglit lang laro, 2.9 ang panalo ko. Okay, salamat sa panonood mga Lodi. Sa susunod ulit